Kumusta na kayo mga ka-viewers? Naway lagi kayong ligtas sa lahat ng uri kapamakan, karamdaman sa tuwina. Magandang gabi, araw, saan man kayo naroon, saan man panig ng mundo. Now, muli po, mayroon lang po tayong gagawing informative na video na kung saan talaga ng mga katulong sa mga nagsisimula pa. Now, kung bago pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like, comment, subscribe. Pakihit mo na notification bell para ka-update ka sa aking mga video. Bakit ka magsasubscribe? Kasi nga po, nag-upload ako ng video linggo-linggo na makakatulong sa pamumuhay o pang-araw-araw na pamumuhay. Kagaya kung may mga katanungan tungkol sa life insurance, meron tayong video na ginawa dyan. Panoorin yung video ko dyan. Tungkol about life insurance. Ay meron tayong ginawang video na kung saan talaga na makakatulong tungkol naman sa food supplement. Paano makatulong ito? Panoorin yung food supplement kong ginawang video. At isa pang video na ginawa ko na kung saan talaga namang marami pang video na ginawa dyan naman kung saan ay maaaring makatulong. Now, for this video naman po, ang ating gagawin naman ay tungkol kung paano gumawa ng thumbnail o pamagat. Ito po kasi thumbnail o pamagat, gagawin mo muna bago mong i-upload sa YouTube. Ginagawa po ito ng mga nagbablog. Now, kung paano gawin yan, paliwanag po natin mamaya yan. So, bago yan, intro muna tayo. 1, 2, 3, come on! Muli po, welcome po sa aking channel, Dan TV Tanedo. Kung saan ay talaga namang ipapaliwanag natin ngayon kung paano gumawa ng thumbnail o pamagat. Now, bago po yan, kailangan mag-download po kayo ng Picsart. Picsart, yan. Saan yung na-upload yan? Sa po sa Play Store na kung saan ay da-download nyo po yan. Pag naka-download na kayo, simulan natin ang paggawa ng thumbnail o pamagat using easy screen recorder. So, tungayan po natin mga ka-viewers. Yes, muli po mga ka-viewers, nandito tayo sa ating easy screen recorder na kung saan ay papakita natin kung paano gumawa ng thumbnail or tinatawag nating pamagat ng ating video using Picsart. Dapat po meron kayong upload na tinatawag ng Picsart. Ano yung Picsart? Gato picture ng Picsart. Yan. Pag dumating po yung ganyan, pinutin nyo yung tinatawag natin. Yan picture ng Picsart. So yun po yun. Ulitin natin. Pag po may nakita yung sign plus, pinutin nyo yung plus sign, may lalabas na ganyan. So, una gagawa tayo ng tinatawag na hahanap tayo dyan ng picture nyo na kung saan ay gagawin natin doon sa paglalagay ng pamagat o thumbnail. Kailangan pumili kayo ng magandang picture dyan. At kukulayan po natin yan. Kunwari may napili na ako. Kunwari ito. Kunwari ito. Si Kwan. Una po pala background muna. Kuha tayo ng background. Kunwari itong green. Yan. Huwag nyo pansinin yung mga commercial. So yan, green So, pag lumabas po yan, kailangan ang ratio po natin dyan yung sukat. So, una po pala ay tools. Punta ka sa tools. Tapos punta ka sa crop. Yan, may lalabas na ganyan. So, piliin nyo 16:9. Lalabas yung ganyang sukat. 16:9. Yan po yung 16:9. Yan, ganyan kalaki yung 16:9. Tapos, hahanap kayo, punta kayo dun sa add photo. Yan, sa add photo, pupunta doon sa tinatawag na mga tawag dito. Yan, sa gallery nyo pupunta sa gallery. So, kumuha ka dyan pinakamaganda yung picture. Kung ano sa inyo maganda, yun. Kunin nyo. Kumari ito. Yan, ito na lagi ko napipili. So, add. Lalabasan dyan. Now, paano maging yan? Papulahin natin yan. Ibig sabihin, gawin natin itong punta kayo sa cutout. Yan. So, kunwari gusto nyo tanggalin yung background. So, pinutin nyo yung person. Yan. Pag pinutin yung person, lalabas dyan. Mawawala yung background ng picture nyo. Yan. Ganyan mangyayari. Yan. Pupula yan. Pag pumula na yan, mawawala yung background niya. I-save nyo. Yan. Pag sinave nyo, pupunta yun dun sa gallery. So, picture nyo. Pinutin nyo yung arrow. Huwag yung pansinin commercial. Yan, tapos pupunta sa save yan. I-save nyo ulit. Tapos done. Yun, napunta nun sa gallery.
Okay. Tapos, balik ulit tayo sa Picsart. Pinutin nyo yung pass sign. Tapos, yun na. Kung gusto nyo yung background ulit, kung anong gusto nyo. So, tatlong klase ng mga ginawa kong background. Ano, yung pula, green at blue. So, yun po, ang ginagamit ko ngayon ay green. Ayan, kulay green. Okay, tools ulit. Pinutin nyo yung crop. 16:9. Pinutin nyo check. Tapos, lalabas yung add nyo yung, so dyan makikita nyo yung pinapula nyo kanina, pindutin nyo, add mo. Yan, mapupunta na doon sa sukat mo ngayon. Yan, palaki-laki nyo na konti. Yan, nababanat po yan, ano. Yung may sign na kaliwa sa taas, kanang baba, yan, napapalaki po yan. So yan, kung ganyan ang sukat nyo, medyo masaya na kayo. Yan, check nyo. So yun na yun. Tapos, lagyan nyo ng text. Parang text. Ito yun, text. O yung pamagat. Kunwari, paano gumawa ng thumbnail. Thumbnail or pamagat ng video. Pamagat. Yun o, check nyo. Ayun, lalabas yan dyan. Tapos palakihin nyo, gusto nyo palakihin. Ano? So kung gusto nyo palakihin yan, pindutin nyo itong color, lalabas yung puti. At gusto nyo nang papulahin, pindutin yung letter T, lalabas, pindutin nyo yung kulay pula. Para ibig sabihin matingkad, ka nga, nababanat-banat dyan. Ayan, depende yan sa anong gusto nyo yung kulay. Ano? So meron dalawang kulay dyan. Kung ngayon naman yung ganong letra, pindutin nyo itong front o font. Ayan, mamili ka kung gusto nyo style. Gusto nyo ganyan, ganon, ano ha, ganyan. Bahala kayo kung anong gusto nyo. So yung napili ko kasi ito, ganyan lang. So yun o, ayun. Gusto mong palakihin niya, palaki-lakihin mo. Pindutin yung pula ulit. Yung pito, ayan o, pupula siya. Okay, kung gusto nyo namang yung T, mas matingkad pa, yun o. Kung gusto nyo kulay pula, ayan, alabas yan. So dahil napakatingkad ang pagkapula, dahil di maintindihan yan, depende po yan sa kung gusto nyo kulay. Ano ha? Ayan o, galaw-galawin nyo lang yan. Ayan. So kasi ginagawa ko dyan, kunwari puti. Kulay puti, ayan. Okay, lalagyan ko ng pula. Lagi makita yun sa mga thumbnail ko, yan, may mga ganyan lagi yan. Yan. Kumbaga sa thumbnail ko, pamagat ko, uniform na yan. Pag mga tutorial, yan, kulay green ang background ko. Pag may mga tinatawag na mga balita, kulay pula ang background. Pag mga tungkol sa business, ang background ko kulay blue. Yan, paano gumawa ng thumbnail or pamagat, ano ha? So yan o, banat-banatin nyo lang yan, nababanat po yan. O yun o, okay. Kung okay na, at masaya na kayo, ayan. Okay. Galaw-galawin nyo lang yan. Ayan, okay. Gusto nyong o yun, palitan natin po, medyo malabo siya. O yun, ito, mas maganda to. Yan, paano gumawa ng thumbnail. So yan o, tingnan mo yung font nya. Okay. O yan. O ha, kung ayaw nyo, tingnan nyo lang. Gumawa thumbnail. Yan. Ayun. Pupunta ulit yan dyan. Puputi siya. Gusto nyo papula. Pindutin nyo yan. Ayan o. Ayun. Yan. Ito. Talaga yung paborito ko eh. Yan. Mga ganyan pamagat eh. Paano gumawa ng thumbnail. May lagi pula at saka sa akin eh. Tapos lagay nyo yung picture na Picsart. Check nyo kung okay na.
Ngayon punta kayo dun sa tinatawag nating Picsart. Okay. Punta sa gallery. Okay. Picsart kasi hindi ko pa na ano. Teka. Picturean ko lang yung Picsart. Okay. Tapos okay. Ano natin para malaman natin yung Picsart. Kung anong itsura ng Picsart. Punta tayo sa gallery. Hanapin natin gallery. Punta natin photos. Yung Picsart. Ayun. Palitin natin Picsart. Yan. Para i-update natin dun sa mamaya lalagay natin dun sa thumbnail. Okay. Save. Okay. Edit pa rin natin. Yan po itsura ng Picsart. Ano? Ikarakrap lang po natin para ilagay natin dun sa ating sa ating pamagat. Okay. Ang pamagat niya ay paano gumawa ng thumbnail using Picsart. Ay, nasa na tayo mga kaibigan. Yan ang Picsart. So, balik tayo dito sa ating kanina sa Picsart. Yan na, di ba? So, yun. Add nyo yung ating tinatawag na punta tayo sa Picsart. Add mail. Add photo. So, yan. Pinto na natin Picsart. Add natin. So, ilalabas na po yung Picsart dyan. So, yun. Paano gumawa ng thumbnail using Picsart. So, yun. Okay na yung Picsart. So, lagyan pa natin yung using text. Using Picsart. Okay, palagay natin. Puti, pula. So, yung signature ko kasi. Yun yung aking pag magagawa ako. Ganyan lagi ako. Yung thumbnail ko yan. Using Picsart. Kung gusto mo, lagyan natin ang tinatawag na YouTube sticker. Siyempre, kailangan may ruyulong ka laging YouTube dyan. Siyempre, promote mo si YouTube. Pag may YouTube ka, siyempre, kailangan may tinatawag ditong sign na YouTube. Yun eh. Lagi magkadikit yan. So, yun. Dito natin. Medyo puno na dun. Ayan, kung okay na, So, yun. Check mo. Check na. Gusto ko pang lagyan ng background. Sa akin kasi, ginagawa ko lagi ng background dyan. Yung kulay pula. Yung border. Opo. Border niya yung kulay pula. Yan, pula. Check nyo. Yan. Naku, paano paglaki? Simple lang. Yung outer, yan o. Yung outer. Yung inner, yan o. Sa gitna. Puputi yan. Depende kung anong gusto nyo. Ngayon, radius, yung papalaki. Gusto nyo pa ganong style. Pa ganyang style. Yan. Ito po yung radius. Yung inner, ito. Okay. Yun. Yung outer, yun. Sa akin kasi ganyan lang. Simple lang. Yung outer ko pula. Laging ganyan yung background ko. Signature na yan. So, kung okay ka na, check mo. Ayan. So, checkan mo yung araw. Para ma-save. Pindutin mo save. Pindutin mo save ulit. Pindutin mo done. Yan. Pag nakita mo yung araw gano'n, nandun na yung sa save. Sa ating gallery. Checkin natin. Kung nasa gallery na. Ayun. Nasa gallery na siya. So, yun. Gano'n lang po ang paggawa ng kung paano gumawa ng thumbnail using Picsart. Natunghayan nyo po ang paggawa ng thumbnail o pamagat. Nawa po ay nakapagbigay sa inyo ito ng muli na namang isang kaalaman na kung saan ay talaga para magamit. At kung nakatulong po sa inyo ito, huwag mong kalimutan mag-like, comment, subscribe. Pakit mo na rin notification bell para updated ka sa mga video kong gagawin. Muli po mga kaibigan, mga ka-viewers, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po. 1, 2, 3, come on!